Hello, Simple Coders! Una po sa lahat, happy birthday sa akin! So ako po ay 21 years old na at tumatanda na po tayo. Pagkakahalataan naman sa ating hairline. So anyway, bilang birthday celebration po natin, meron po tayong gagawin na something special and in line sa nagaganap na pandemic ngayon. Gagawa po tayo, well hindi gagawa kasi nakagawa na. I-explain ko na lang yung code. I-explain ko po sa inyo kung paano po gumawa ng isang no mask detector. Okay, so disclaimer lang po, hindi po ito gumagamit ng machine learning. Okay, so si machine learning kasi mag-feed ka ng maraming, halimbawa, gusto mo mag-detect si machine learning ng mga tao na may face mask. So ang gagawin mo, mag-feed ka doon sa machine mo ng maraming pictures ng mga tao na merong face mask. And yung machine mo na yun, kaya siya tinawag na machine learning, from those data na ipapakita mo, from those pictures, malalaman niya ano itsura ng isang tao na may face mask at ano itsura ng isang taong walang face mask. Maaaring sabihin nyo, uy maganda yun bakit hindi na lang ganun yung gawin natin? Bakit sabi mo walang machine learning? Una po kasi sa lahat, hindi lang iisa ang design ng mga mask sa buong mundo. Okay? Pwede kang mag-train ng isang machine na mag-detect ng isang tao na nagsusuot ng surgical mask, pero what if cloth mask lang yung suot niya? Diba? Hindi niya na marirecognize na yung tao na yun ay merong suot na mask. Mangyayari, maraming pwedeng magkamali, marami siyang pwedeng ma-report na mali. Kaya ang gagawin natin, imbis na i-train natin yung isang machine na kilalanin ang bawat design ng mga mask, kulay, itsura, hugis, tuturuan na lang natin yung isang program na tumingin ng mukha. Okay? So, ang gagawin natin dito basically is face detection. Bakit ganun na lang? Kasi, kapag ka nakita ng machine na yung mukha mo, ibig sabihin wala kang mask. Diba? Kasi nakita niyang buo yung mukha mo. Pero kapag sumuot ka ng mask, natatakpan yung kalahati ng mukha mo, hindi niya madedetect yung face mo. Kasi mata ka lang. Okay? So, ganun yung gagawin natin kasi mas efficient siya. Bago ko i-explain yung code natin, pinapaalam ko lang sa inyo na hindi ko lalaliman. Okay? So, gusto ko kasi itong video na to mabilis lang. Kasi it's meant for copy-paste lang naman. Okay? So, pwede nyo itong pag-aralan mag-isa, pero hindi ko na pakakalalim. Okay? Para hindi rin mahirapan yung mga baguhan sa ating channel. Tapos, huwag nyo itong ibebenta. Okay? Hindi ito galing sa akin. Okay? Ina-explain ko lang po ito sa inyo and ginagawa kong mas accessible. So, ilalagay ko yung download link sa description kung saan ko nakuha. Huwag kayo maglala, safe naman doon kasi nakuha ko yun sa GitHub. Download nyo na lang. So, ito po ang ating code. I-copy-paste nyo na lang. Scrolling down. Okay, so hanggang doon lang po. Tapos, ipipicturean nyo. Tapos, ganyan. Ayan. Tapos na, di ba? Okay, so explain natin, i-breakdown natin paano ba nangyayari ito. Now, may mga bagay dito na hindi kayo maiintindihan dahil hindi pa natin ito natatakel. And dito sa Simple Code PH, as much as possible, umiiwas kasi ako sa mga topic na hindi pa natin na pag-aaralan. Pero in this case kasi syempre, pandemic, nakarush tayong lahat. So first, mag-i-import tayo ng tinatawag na CV2. Pwede mong i-download or i-install through PIP, yung CV2 na to. Again, mag-refer na lang kayo dun sa link ng ating description. Gagawa tayo ng variable ng cap. Dito sa cap na to, dito mai-store yung video capture natin. Okay? So, ano tong 0 na to? Si CV2 kasi merong function na tinatawag na video capture. Kailangan niya ng isang bagay na titignan niya kung saan manggagaling yung video capture na yun. Now, ginawa ko tong 0 kasi gusto kong gamitin na video capture natin is yung pinaka-main camera lang ng laptop ko. Okay? So, ito ay for webcam. Ngayon, kung halimbawa, dalawa yung camera mo. Halimbawa, meron kang camera sa laptop, tapos nagsaksak ka pa ng isa pang webcam. So, ibig sabihin, dalawa na yung camera mo. Kung gusto mong gamitin yung webcam mo, gagawin mo lang 1 to. Okay? Tapos, kung gusto mo lang yung main camera ng laptop mo, 0. So, meron tayong variable dito na face cascade. Ibig sabihin lang ng face cascade is dito natin i-store yung cascade classifier natin. Ano ba yung cascade classifier natin? So, imbis na machine learning yung ginagamit natin, gumagamit tayo ng cascade. So, ano yung cascade? Well, pwede mo itong isipin as something na like template. Okay? Template ito ng itsura ng mukha, like ano itsura ng kilay, ng mata, ng ilong, ng bibig. Ganyan. So, kahit tayong mga tao, iba-iba yung itsura ng ilong natin, ng bibig, ng mata. Itong cascade na to, hindi kasi actual na picture ng mata yung tinitignan niya. Mga numbers. Okay? So, again, hindi ko napapalalimin. Alright? So, basta i-copy-paste nyo na lang ito. Na-explain ko lang.
Tapos ilalagay nyo sa loob yung hard cascade frontal face default.xml na kasama ng files na dinownload nyo doon sa link. Itong ret na to, ibig sabihin lang nito is return. Okay? Itong frame na to, ito talaga yung variable. Now, ibig sabihin lang nitong line na to, yung nababasa ng variable na cap natin, which is yung video capture natin, ay may i-store kay frame. Since naka-while loop to, ibig sabihin kada frame may bagong nai-store sa kanya. Okay, so variable na gray, cv2.convertColor. So, ginagawa ito na black and white. So, bakit ginagawang black and white yung mga natatanggap ng frame natin? Kasi sa machine vision or yung pananaw ng mga machine, mas madaling i-process yung mga bagay-bagay. Mas madali nilang maintindihan yung mga bagay-bagay kapag ka black and white sila. Kaya dapat i-convert muna natin sila into grayscale. Okay, so yung variable natin na faces. Itong face cascade natin, meron na naman siyang function na tinatawag na detect multiscale. So merong gray, ito yung gray natin, yung tinatanggap niya yung variable natin na gray. Tapos yung scale factor niya is equals to 1.2. Actually, itong scale factor na to, pwede mo itong tawagin na sensitivity. Okay, so kung halimbawa sa camera mo hindi niya na-detect yung mukha mo, i-adjust mo lang to, sabihin mo, gawin mo 1.3, 1.4, 1.5, ganun, hanggang sa ma-detect niya na yung mukha mo. Again, adjustable dapat to. Okay, so minimum neighbors, okay lang naman yan, huwag nyo nang pansinin yan. Minimum size, ibig sabihin 100 by 100 pixels lang. Again, so halimbawa masyado nang malayo yung tao, kapag yung mukha niya is kasya pa siya sa 100 by 100 pixels, madedetect siya. Pero kung sobrang layo na niya, tapos lumiit siya, lumiit din yung mukha niya, yung pixels ng mukha niya, yun, wala na. Hindi niya na madedetect. Tapos ipiprint lang naman natin kung meron pa tayong nakita na face. Kung makikita nyo dito, .format, yung length ng faces natin. Tapos, itong hina-highlight ko na to, ang ibig sabihin lang naman nito is, yung mga nakikita niya mukha, lalagyan niya ng square, tapos lalagyan niya ng word na no mask. Okay, so yun lang naman yun. Itong XY, WH na to, yung XY, mga coordinates to. Yung WH, width and height. So, halimbawa, meron tayong square na nagsisimula sa 0, 0, tapos yung width niya ay ganito, tapos yung height niya ay gano'n. So, makakabuo ka ng square. So, yun lang naman ibig sabihin ng X, Y, W, and then H. Kaya makikita nyo may mabubuong square mamaya, papakita ko. So, yan, actually, tapos na. Na-explain ko na po sa inyo, ang ikli lang ng code. Pero, very powerful to. And ipapakita ko, i-demonstrate ko sa inyo ngayon na. FBI, open up! You serious? So possible po na magkaroon ng mga inaccuracies doon sa program natin. I highly recommend na pag-aralan nyo po yung mga modules ng iba, tapos yung mga ibang methods din for face detection. Pero for now, ito po muna ipapakita ko sa inyo. So pasensya na po again kung mabagal po ang ating pag-upload dahil may mga online requirements po na dapat compliant sa aming university. And yun, nagiging busy din sa ibang mga bagay. Ayan, kaya patatawarin nyo po ako ulit. So huwag nyo po kakalimutan mag-like and then mag-subscribe and then i-share nyo po lagi ang ating mga videos. And I'll see you on the next one.